Hi guys, ito na, luto na yung 1 day old. Tapos ko na siyang lutuin. Simula na tayong kumain. Live yan? Makain ba kayo nito guys? Okay. Start na po tayong kumain. Dadasan muna tayo. Kain na po tayo. Medyo nakaluwag-luwag po tayo ngayon kaya nakabili tayo ng 1 day old. Eto po. Natikman nyo na ba ito guys? Kasi sabi nila masarap to eh. Ito munang ulo. Sausaw natin sa suka. Mabuto ka man to. Masarap guys. Try ninyo. Ang lutong. Wala man lang lutong. Taga na ako sa yan. Ang ingay-ingay kasi. Ulitin mo anak. Ulitin mo muna.